Mismong ang Pangulong Rodrigo Duterte ang nagsabi nitong Lunes ng gabi na magtatalaga siya ng mga papagkakatiwalaang opisyal sa Bureau of Customs o BOC at Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA. Kasama sa mga pinangalanan ng Pangulo na itatalagang PIDEA Chief si PNP Region 3 Director Police Chief Superintendent Aaron Aquino. Alamin ang iba pang detalye ng kwentong yan sa report na ito. Si Retired General Isidro La Peña ang napipiling humalili kay Nicanor Faeldon bilang bagong Commissioner ng Bureau of Customs. Inanunsyo din ng Pangulo na iuupo naman sa mababakanteng pwesto ni La Peña sa PIDEA ang kasalukuyang Regional Director ng PNP Region 3 na si Police Chief Superintendent Aaron Aquino. Nasorpresa naman si Police Chief Superintendent Aquino sa bagong posisyon na inaalok sa kanya. Si Aquino ay magre-retiro na sana sa serbisyo sa buwan ng Setyembre. It was an unexpected appointment. It's a big challenge for me. Although ngayon nasa pa ako, no? Nasa serbisyo pa naman ako, nasa PNP pa naman ako. And well, I'll be retiring in 2 weeks from now. And I'll just ask the president to have a 2 weeks vacation muna. And then after that, I'll go to work. Well, there's so much expectation by the President, not only by the President, by everyone. Pinapatawag na raw si Aquino ng Pangulo sa Malacanang. Actually, pinagre-report ako today sa Malacanang. Siguro, doon pa lang sasabihin siguro sa akin na ganun ang mangyayari. Ayon kay Police Chief Superintendent Aquino, maaaring nakita ng Pangulo ang accomplishment ng PRO3 sa kampanya kontra droga. Nasungkit din ng PNP Region 3 ang Special Unit Award on the Accounting of Illegal Drug Personalities noong ika-9 ng Agosto. Hanggang ika-6 ng Setyembre nalabang sa serbisyo si Police Chief Superintendent Aaron Aquino sa PNP Region 3. Hinihintay naman ni Aquino ang desisyon ng Pangulo kung sino ang itatalagang bagong direktor ng PNP Central Luzon. Ako po si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.